So, ito na nga, guys, yeah. ang ating 2 piece finished product. Ganda yung mag pa Panalo to! So, ito na mga kainday. Ayan, magsusukat tayo ng haba. Ayan. Sukatin natin siya ng 13. Then, yung haba natin ay 8 and a half. Yan po yung sukat ng large at medium guys. Ayan. So, magsusukat tayo ng waistline na 13 kasi 27 po yung aking waistline. Ayan. Ganun din po yung, yung haba ng ating two piece ay 8 and a half. Ayan. Yung, yung laylayan. Yung ano natin. So, magsusukat lang tayo yan ng 3 and a half. Ayan. Ayan, kukita na natin guys. Ayan, yan yung pinaka ano natin, pattern. Ayan, nila-random check lang natin yung haba. Ang line nito ay 27. So, dahil paikot na yan, ah, double na yan. So, gagawin lang natin ng 13. Itong tila na to guys ay cotton. So, stretch sa siya na cotton. Ayan. So, magsusukat lang tayo ng sa gilid natin ng 3 and a half din. Ayan. Ito ulit yung sukat. So, random check natin yung ating sukat. Ayan, ito so, nga. So, ayan. Guguhitin natin yung style ng ating legs. Ayan yung butas ng ating magiging pasukan ng legs so ayan yung papansin nyo wag na natin guhitan yung kabila so yung gitna hawakan natin at i-fold ayan i-flat natin na mabuti guys kasi para pumanta yung ating tela sa pagbuti ayan yung isang side lang yung ating naguhitan so lang natin guys yung guhit na ginawa natin ayan so, ng natin 'yan. May so, hindi na natin kailangan guys ng pattern pattern o paper pattern para makagawa tayo. So, i na lang natin guys. Ayan, ito ay fit sa medium to large. Ayan, medium to large ang, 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 ang fit na to. Ayan. So, mas mabilis yung pag-cut natin dito kasi dinobli natin yung ating tela. So, tapos nyan, ito na guys, yung ating nakat, ayan. So, yung front, ito yung front natin, babawasan lang natin siya ng half inch. Kasi hindi po yung pantay yung ating, dapat hindi pantay yung front sa back. Yan, yan yung front natin, yung binawasan natin ng half inch. So, ayan, pagtagpiin lang natin siya, ayan. Yan po ang ano natin. So, start natin sa baba, Ayan. Anahin natin yung ano laylayan. Tahiin lang natin siya ng 1/4, guys. Ayan. Ayan, isim to sim natin siya para pantay. Then, yung kabilang gilid naman, uh, tahiin din natin siya ng 1/4. Yan nandiyan yung kapilang side. At choice niya guys. Kung gusto yung i-overlock yung daily guys. Yung sa amin, hindi na namin i-overlock. Ito na siya. So, ibalik ta rin natin. Ayan. Naka right side na siya. Ayan. Hindi nakita yung dugtungan natin. So, gagawin natin yung kabilang legs. Yun yung an uh, natin. Tutupin natin ng one fourth. Double fold guys. Para hindi siya magbusbus. Ayan. Tatayin lang natin siya. Same din yan guys sa kabila. So, kailangan natin siyang i-fold ng double, ng one-fourth, one-fourth. Sinadya pa, uh, disclaimer lang guys, sinadya nga pala namin gumamit ng ibang kulay na sinulid para makikita nyo at masundan nyo yung pagtahin natin. Kasi kung same lang yung kulay ng sinulid natin sa tela, hindi kita yung ating, ano, yung pagtahi. Ayan, para masundan nyo ng mga ilig. Parang kita-kita yung ating tahi. Ayan. Ayan. Idugtong lang natin yung tahi, yung tahi natin sa unang tahi. Ayan. Yung kabilang side naman. Same lang guys sa kabilang side. One foot. Double fold. This sure guys, ang dugtungan natin ay magkapatong para hindi hindi pangit tingnan. Yung first and last na tahin mo, dapat magkapatong rin siya. Isim to sim natin yung dugtungan. Ayan, kaya kailangan natin alalayan guys para pumantay yung ating fold na 1 fourth. Ayan. So, ito na guys. Natapos na natin yung dalawang legs. Yung ating waistline naman. So, ipo-fold natin siya ng half inch para sa paglagyan ng ating garter. Yan. I-double fold din natin yan guys ha. Ah, para hindi kita yung ating ginupit at hindi siya mabubusbus. Yan, tahiin na natin paikot. At make sure guys na huwag nyo pong isagad yung tahi. So, magtitira lang tayo ng Uh, siguro mga half-inch para makapasok yung ating garter. Yan. Yung mga sim to sim guys, kailangan natin siyang ilock. Yan, kailangan natin siyang alalayan. Dahil yung ating tela ay eh, parang ay siya na cotton. Ayan, kailangan natin ilak guys. Kasi baka paglagay natin ng garter, mawarak agad. Ayan, kung nakapansin nyo yung ating butas, dyan natin ilalagay yung ating garter. So, ayan na guys. Ayan, nagsusukat tayo ng garter. Ayan. So, 30 ng sukat niyan. So, lagyan lang natin siya ng 16. Para pag pinasok natin yung garter guys, ay maayos natin at hindi masyadong sagad. So, mamaya na natin tanggalin yung 3 inches. Okay. So, total ng ating garter ay 12. Naka-fold na yung garter na pagsukat guys ha. Ayan. So, ipasok lang natin yung ating garter sa waistline. Ayan, at katake lang natin para makapasok maigi yung ating garter. Make sure guys, yung ating garter ay hindi siya pilipit. Ayan na kailangan talaga natin alalayan habang pinapasok natin kasi para hindi siya mag pilipit ayan, inaalalayan nyo sa pagpasok so ayan na, lumusot na siya yan yung sinasabi ko guys ayan, para maipasok na edis so, maglagay tayo ng excess monas na garter yung sukat natin ay dapat 12. So, ginawa natin 16. Ayan. So, ayan sa guys. Ayan. So, invert natin. So, ayan na. Ay, ayusin lang natin guys. Ikalat natin yung sharing. Ayan, naisin na natin ang maigi. So, ayan na guys. Putulin natin yung 3 inches na excess na nilagay natin sa garter. Ayan. Pagtagpuin yung dalawang dulo, tahiin natin siya ng 1 fourth guys. Ayan. Maglalagay tayo ng allowance na 1 fourth. Ilak natin na mabuti. Ayan. Ibuka natin yung dulo sa dulong garter. Ayan. So, Ayusin natin. Tatahiin natin yung butas na, ni, na nilagay natin. So, ipatong lang din natin yung tahi sa lock ng unang tahi. Para hindi masyadong obvious na may ano, dugtungan. Ayan. So, ayan guys. Ikalat natin ulit yung ano, yung yung sharing, ayan, banatin natin para kumalat talaga, ayan na siya guys Ayan. Ito na yung ating two-piece. Ayan. Ayan siya guys. Napaka-sexy nito. napaka nito guys. So, isusukat natin para makita nyo. So, ito na nga guys yung ating nagawa. Ayan. Nagdoble lang po ako guys para hindi makita yung ating bakukang